nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo!
Philippine Standard Time, 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Martes sa petsa 14 sa bulan sa Disyembre sa bangtig 2021. Ikaduhang adlaw sa Martes sa katapusan nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod ang nyolagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdurong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga diri sa aton mga police station sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Subong mabatyagan na naton ang pagmadlo sa hangin samtang ginapaabotan naton ang pagsulod sa may Philippine Area of Responsibility sa ning bagyo nga si Odette. Ang tropical storm Odette ang ginapahayagan na sa pag-asa ngayon mag-apekto diri sa aton sa may Visayas and then Mindanao. Mayayara sang international name mga Bagyo Rai bata ko na makasulod na diri sa ato na Philippine Area of Responsibility siya ang pagatawgon na bilang Bagyo Odette. So magagwa ka subong katugnaw kag nagamadlo sa nang hangin man si kaligmat lang gid kita banwa. Kaya ginalauman ang pagtupa sa ulan bangod sa ning bagyo nga si Odette nga mani ang magasulod sa Philippine Area of Responsibility subong ang Martes sa Disyembre 14. 6 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Maya pila naman na kamang armas sa luthang nagikan sa mga miyembro sa New People's Army ang ginapangguba sa aton na militar diri sa may Western Visayas. Ang kalabanan niya bete mga ginasungka na balang mga armas sa luthang sa mga miyembro sa rebelde nga grupo kadungan sa ilang pagbalik sa sabak sa gobyerno. I-check natin sa piyakalinya mga detalye sini with Bombo Lianis Minardo. Bombo Lianis sa report. Come in. Bombo Lian? Yes, Bombo Erlin. So may ara pipinak ka mga armas ini ang guba naman sang army sa mga 3rd Infantry Division nga iya ka in New People's Army Terrorist Firearm during the demilitarization aray sa Bombo Erlin din sa may Camp Peralta, Hamindan at Capiz Upod City Bombo Erlin and 6th Forward Service Support Unit Bombo Erlin no kung sa diin ang mga gin-destroy ini amo ang na-captured na confiscar o ang mga na-surrender sila nga mga firearms ng New People's Army terrorists paagi sila sa demilitarization ceremony nga held dito sa may headquarters kaupod sila ang 6th FSSU sa Camp Martin Delgado, Iloilo, Bombo Erlin kung sa din maging patigayan man nga ceremonial demilitarization sa nga pito ka mga nalain-lain nga mga firearms sini kung sa din pangunahan man ni Major General Benedict Arivalo ang commander sa 3rd Infantry Division kaupod sini Bombo Erlin si Brigadier General Rogelio Olanday ang Deputy Commander ng Army Support Command o ASCOM, ang Chairman ng Philippine Army Disposal Committee kaya alam mo ni nagpanguna man sa pagpangutod sini sa nga firearms ang skilled 6 FSSU personnel nga gin-assistan assisted sa kay under Lieutenant Colonel Flodelisa Bonhayo na commanding officer ng 6 FSSU Bombo Erlin. So sa mensahe sini ni Brigadier General Olanday no ang ini no nga hitabo Bombo Erlin so kanang giant leap towards our guest for peace in any armed struggle. So mayara Bombo Erlin no isa ini ka makusog man nga weapon ini ang halin sa may mga NPA Bombo Erlin. So amoy ni Bombo Erlin lang sa party one ni Major General Arivalo. So dako man ini Bombo Erlin ang importansya sini sa mga armas kung sa kabahin sini sa pag-inawas diri sa bahin sa Philippine Army sa New People's Army Bombo Erlin. Ang inabitin din naman na magamit so ang proper disposal is panggubon na lang gid. Yes, correct ka Bombo Erlin no kag sa padayon man ini nga suporta sa
mga pumuluyo sa Western kag Central Visayas ang 3rd Infantry Division na Bombo Erlin na nagapasalamat manin sila tungod sa na-accomplishhan maninong nga mga may nakumpiska nga mga armas sini kung sabihin na tigayin maninong nga demilitarized ini Bombo Erlin. Okay, sige. Kamusta ang panahon na subong, Bomolian? Yes, sa Bombo Erlin sa subong medyo Kabadlos na gino? ang agad. On Bombo Erlin may mga okon may adlaw na no, nga nagalutaw sini pero ang hangin grabe gyapon ang bagus-bus diri Bombo Erlin no, sa sagwa kung ato man basta kay mga naga-jogging, hindi kasi naga-walking, naga-jacket kita Bombo Erlin diri sa may lagoon. Aha. Dira sa may lagoon sa Tinalikdan, dapat na masulod dira mga jog lang nga Bombolyan. Bata subong open na gid siya sa tanan. Yes, correct ka Bombo Erlin. So ginanansar nakagapon no, diri sa may 70% sa gihapon na Bombo Erlin hindi ang accommodate ako na pwede makasulod diri sa may sulod sa Capitol Laguna Bombo Erlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Bomolian. Sa Bombo Erlin para sa pagpangalagad sa Bombo Reports 2nd edition ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Nami gid sa buong magasukso ka sang jacket o mga long sleeved nga mga bayo kay katugnaw sang panahon dugangan na pa sining mamadlos ng hangin nga dala sang trough sang tropical storm Odette nga ginarauman naton magasulod sa Philippine Area of Responsibility subong nga Martes. Alas sa 3 kay nasang kagahon ang sentro sang Bagyo Odette yara sa 1,380 kilometers sa nasilangan sang Mindanao dala sa kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 85 kilometers per hour nga kag mayara sang pagmadlos nga nagadangat sa 105 kilometros kada oras. Impunto alas sa 7 na yarin na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition. Disyembre 14 na, 2021. Napapanood din tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, yung pagpasok na sa teritoryo ng Pilipinas na si Bagyong si Odette abay mapapaaga landfall daw sa Eastern Visayas at Caraga. Posible raw bukas ayon sa Pag-asa. Si Pangulong Duterte naman inalerto ang mga government agencies, LGUs, kaugnay sa papasok na Bagyong Odette. Samantala, tinaguri ang ikalawang round ng national vaccination. Simula bukas, inarekomendang ipagpaliban sa mga dadaanan ng bagyo. Ang Pangulo naman nababahala na rin sa mga political caravans na maaring maging super spreader event ng COVID-19, kaya kinalampag rito ang COMELEC. Samantala, tinaguri ang World War ni na DFA Secretary Teodoro Locsin at Health Secretary Francisco Duque abay patuloy pa rin. Alamin mamaya, pulis patay sa pananaksak ng lasing sa loob pa ng police station. Ang suspect ng hostage at nanlaban kaya't napatay din. Sa atin namang international news, US President Joe Biden nakatakdang bisitahin rin ang mga estado na sinalanta ng buhawi. Mahigit 100 katao pa ang missing habang patuloy pong nadadagdagan ang bilang ng patay sa naturang kalamidad. Sa ating sports balita, ang national team Asgals nakaharap sa must-win situation laban sa powerhouse team na Thailand sa prestihiyosong AFF Suzuki Cup. At sa atin namang entertainment news, yung Pinoy student fashion designer na may gawa sa nanalong Best in National Costume sa 2021 Miss Universe, pangarap ding magkaroon ng fashion house. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po inyong kurman, si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Jane Buno. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Unahin muna natin itong lagay ng panahon, lalo na doon sa mga lugar po na dadaan at mahalaga pong maging alerto yung mga lugar po na nasa pagbabanta po nitong panibagong bagyo. Lalo pa ngayon, Disyembre po ngayon, malalapit na po ang Kapaskuhan.
Mula sa Bombo Radio Philippines Weather Center, nandoon si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, kamusta dyan? Mas maaga ang inaasahang magiging epekto ng bagyong Odette. Kapag ito'y nakapasok na kasi sa Philippine Area of Responsibility, ay tatawagin itong bagyong Odette bilang ika-15 bagyo para sa taong 2021. So, Bombo Elmar, sa ngayon ay international name muna ang ginagamit natin dito, bagyong Rai. Ito ay international name na binigay ng International Weather Stations habang ito ay nasa labas pa ng PAR line o Philippine Area of Responsibility. At nakikita nyo, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung paggalaw nitong bagyong ito habang papalapit sa ating teritoryo ay unti-unti nagiging concentrated na siya. Pero kung mapapansin nyo, wala pa siyang mata, walang sentro. So, yan yung babantayan natin. Pagka nagkaroon na yan ng mata, ay yun yung tinatawag nating eye of the typhoon, ay nasa typhoon category na nga ito, Bombo Elmar. So, as of now, dahil wala pa siyang mata, ay binabantayan natin makapal pa yung kanyang sirkulasyon at hindi nga lang organized at umiikot dito sa mas malawak na bahagi ng karagatan. So habang papalapit ito dito sa ating teritoryo, inaasahan ang mga pag-ulan, mararanasan na yan sa mga susunod na oras at bukas ay posible ang landfall. Ang tinataya ng mga eksperto, ito ay magkakaroon ng landfall o direktang tatama sa lupa dyan sa may Caraga region o kaya naman ay doon sa may Eastern Visayas. Uling namata ng sentro ng naturang sama ng panahon sa layong mahigit 1,300 kilometers east of Mindanao, Bombo Elmar. So ang reference point dito, east of Mindanao pa, pero pagka ito'y nasa loob na ng PAR line, yung mismong lugar ang tutumbukin, yun yung magiging center point ng pagsukat ng distansya, Bombo Elmar. So ang kasalukuyang pagkilos nito ay northwestward direction sa bilis yan na 30 kilometers per hour. Mas mabilis ito kumpara kahapon na halos stationary position yung nagiging andar ng naturang bagyo. So, yung tinitingnan natin dito, very sensitive na data. Yung kanyang maximum sustained wind na ngayon ay 85 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay mahigit 100 na kilometro kada oras sa Bombo Elmar. So, unti-unti ang pag-usad nito papalapit dyan sa may Caraga region o kaya naman ay Eastern Visayas. So, kung mapapansin, Bombo Elmar, halos kapareho ito. Eksaktong panahon halos nung bagyong Sendong na tumama dyan sa may parte ng Northern Mindanao, Caraga region. Yan ay nangyari noong taong 2011. December 16, 2011, Bombo Elmar, tumama yung bagyong Sendong. At ito ay naging napaka-mapaminsala. Nag-iwan ito ng 2,500 mahigit na mga naitalang patay at nasa 4.8 billion yung pinsala na naidulot nito. Kaya tinanggal na yan sa listahan ng mga pangalan ng bagyo. Kaya kung mapapansin mo, Bombo Elmar, sa talaan ng pag-asa ay wala nang binabanggit na bagyong Sendong sa mga sumunod na panahon o sa mga sumunod na taon dahil ito'y tinanggal na dahil nga naging mapaminsala ang naturang sama ng panahon. Nababanggit natin yan dahil halos pareho ang kanyang tracking, halos pareho ang kanyang galaw dito naman sa paparating na sama ng panahon na tatawagin bagyong Odette. Bombo Elmar? Oo, ito nababanggit mo itong Sendong. Halos kalagitnaan din ang buwan ng Disyembre na, no? Nung mga nakalipas sa 2011 ba yan na Bombo Dennis. Pakiulit-ulit yung mga lugar kasi mahalaga dito na mapaghandaan ng mga residente natin. Lalo natin magpapasko ngayon na Bombo Dennis ha. At yun lamang tayo medyo nagluluwag. Tatama na naman itong bagong kalamidad na wag man sana magdulot ng malaking pinsala. Yung mga espesipikong lugar sana, Bombo Dennis, Guhayda, Bombo Dennis. Well, ang nakikita natin dito sa tsansa ng pag-landfall nito, Bombo Elmar, malaking posibilidad na Mindanao talaga yung tatamaan batay dito sa initial na data ng Pag-asa DOST. At kung mangyayari yan, Caraga region at Northern Mindanao ang mas malaki ang tsansa na dumanas ng epekto ng naturang sama ng panahon. Kung ito naman ay bahagyang maapektuhan ng iba pang weather system, ito'y aakyat at dyan naman sa may Eastern Visayas, maaari itong makapagdulot ng pinsala. Pero sa kasalukuyan ay stick muna tayo dun sa
trajectory na ipinapakita ng Pag-asa at ito nga ay dyan sa may bahagi ng Mindanao. Pero ang tinitingnan natin kung lalakas pa siya, kahit sa Mindanao ito tumama, aabutin ang iba pang parte ng ating bansa ng kanyang outer rain band at maging yung kanyang outer wind na maaaring magdulot din ng malaking pinsala, Bombo Elmar. Nakikita nga namin dyan sa satellite feed ng Pag-asa na napakalawak nitong kaulapan. May mga bagyo kasi na hangin lamang o kaya naman ay mga pagulan. Anong inasahan dito ng Pag-asa kung magdadala ba ito ng malalakas na buhos ng ulan na Bombo Dennis? Yes, magdadala ito ng matinding buhos ng ulan sa paglapit nito sa ating mga isla dyan sa Visayas at Mindanao. Actually ngayon, unti-unti nagpaparamdam na siya yung kanyang trough. At apektado nito yung area ng Eastern Visayas at gayon din yung Caraga region, Bombo Elmar. Unti-unti, trough pa lang yan. Hindi pa yan yung direktang epekto ng naturang sama ng panahon. Pero habang lumalapit yan, itong bagyo na tatawagin nating Udet, ay mas malakas yung mga pag-ulang aasahan. At malakas din yung hangin. Ito mga kabombo ay pwedeng umabot ng typhoon intensity. Ibig sabihin hanggang 120 o higit pa ang kanyang lakas ng hangin na maaaring maranasan ng ating mga kababayan. So hindi biro ang naturang lakas at pwedeng magdulot ng malaking pinsala doon sa mga lugar na kanyang tutumbukin. Kaya iba yung paghahanda na kinakailangan natin gawin. Alright, siguro dagdag din panalangin doon sa mga lugar na posibleng tamaan itong panibagong bagyo na sama ng panahon. Maraming salamat sa update na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kaugnay pa rin ng parating nitong sama ng panahon na bagong bagyo. Tinalakin itong kagabi ng Pangulong Duterte sa pagpupulong ng IATF at meron siyang mga marching orders at may mga lugar din na apektado sa nalalapit naman na vaccination day. Actually, bukas sana. So may mga lugar dyan na posibleng maapektuhan nitong paparating na bagyo. Yan, iba pang mga balita, tinutukan yan kagabi nito Bombo Raymond Tinasa, itong Talk to the People ng Pangulong Duterte. Go ahead, Bombo Raymond. Bombo Elmar, Bombo Jane, kagabi nga ay nagkaroon uli ng Talk to the People si Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang mga miyembro ng kanyang gabinete. Partikular yung mga pangunahing opisyal na nagsasagawa ng paglaban sa COVID-19 pandemic at natapos ito mga bago mag alas 12 na kagabi, Bombo Elmar. At kabilang sa mga tinalakay maliban sa COVID-19 pandemic ayun nga ang papasok na bagyong si Odette, Bombo Elmar. At dito ay nagbigay ng mahigpit na direktiba si Pangulong Duterte sa lahat ng ahensya ng pamahalaan. Yun din naman sa mga local government units na tiyakin na nakaantabay sa anumang mga kaganapan, mga developments ng bagyong si Odette at paratilihin ang kanilang kahandaan. At nagbigay din ng payo, babala sa mga residente na huwag muli, lalo yung mga matigas ang ulo, na kumbaga ay sumuway sa mga direktiba at atas ng kanilang mga local government units, lalo na kapag kinakailangan ng evacuation sa kanilang lugar na tatamaan ng bagyo. At ganoon din si DIL Secretary Eduardo Anyo ay nagpaalala sa mga mayors, mga governors na tiyakin nila na sa oras ng panalasa ng bagyo sa kanilang area of responsibility, dapat sila ay naroon at wala sa kung saang lugar. At ito, pakinggan natin yung naging bahagi ng direktiba ni Pangulong Duterte sa paalasa ng bagyong Odette. I direct our government agencies and LGUs as well as to urge our countrymen, especially those who are on or near its projected path, to keep monitoring the situation and conduct all necessary preparations and precautions. Nandiyan naman yan, yung dadaanan ng bagyo, lumalabas dyan sa newspaper, pati sa TV. All you have to do is to watch TV and makita mo yung trajectory ng takbo ng bagyo. So, kung malapit kayo dyan, medyo umalis na muna kayo. Especially if the Pag-asa, the Weather Bureau would say, umalis kayo dyan sa lugar na yan kasi dyan tatama.
yung precautions, ano lang ninyo, sundin lang ninyo. Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte at kaugnay nga niyan dahil nga ay tatamaan ng pagdating ng Bagyong Odette, yung ating pangalawang round ng National Vaccination Days na December 15 bukas hanggang December 17 ay nagbigay na ng rekomendasyon ang National Vaccine Operation Center o NVOC at dito ay ipinating nga ni Health Secretary Francisco Duque III kagabi kay Pangulong Duterte yung kanilang napagkasunduan ni Interior Secretary Eduardo Anyo na yung mga lugar na sa bahagi dyan sa Caraga Region, sa Mindanao na tutumbukin posible ng Bagyong Odette ay ipagpaliban muna yung naturang vaccination day sa December 22 ang kanilang pinaplano. Pero dito sa bahagi ng Calabarzon at ibang bahagi ng Luzon ay maaari daw patuloy pa rin so magbibigay ng official advisory ang NVOC at yung national government kaugnay sa mga lugar na kumbaga ipagpaliban muna bukas yung naturang national vaccination para sa kaligtasan ng mga ating mga kabayan na magbabakuna at ganoon din naman yung mga vaccinators at ilan pa nakasali sa naturang bayanihan, bakunahan ng gobyerno. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Ang ating pong National Vaccination Operation Center ay maglalabas din ng advisory ukol sa inaasahan po ang mga sumusunod. Pagkatapos po ng aking pag-uulat, Mr. President, si Secretary Vince Dizon at si Secretary Galvez at kami po kasama si Secretary Ed Anyo ay nagkasundo na magrekomenda po na itong Bagyong Odette na paparating at mukhang magiging tropical storm ay kami po ay nirekomenda na ang ating National Vaccination Part 2 ay ipopospone muna natin doon sa mga dadaanan po ng bagyo from December 15, 16, 17 ay gagawin po natin sa December 20, 21, 22. At ito pong dadaanan ng bagyo batay po sa mga pinakahuling ulat mula sa Pag-asa ay posible pong Northern Mindanao, ang Central and Eastern Visayas at ang Southern Tagalog region ay hindi po na muna natin itutuloy ang bakunahan dahil kailangan po mailayo sa peligro ang ating po mga kababayan sa panahon nitong Bagyong Odette. So Mr. President, ang rekomendasyon po namin ay ang Calabarzon and northern central and northern Luzon, yan po ang atin munang ipagpapatuloy ang bayanihan, bakunahan part 2. Yan yung bahagi ng naging rekomendasyon ng NVOC at ng ating mga kinaukulang opisyal kaugnay sa palalasa ng Bagyong Odette sa darating ngayong linggo. Bombo Elmar, Bombo Jane. At kaugnay pa rin sa pagbabakuna, eto marami-rami yung mga magandang balita na ipirating naman ni Vaccine Star Secretary Carlito Galvez Jr. na kung saan, batay sa kanyang report, ay nalagpasan na ng ating gobyerno o ng bansa ang target deliveries na 158 million doses at meron pang 24 million doses mahigit ang paparating ngayong linggo. At ngayong linggo rin ay malalagpasan na rin yung 100 million doses na administered na mayroon ng 41 million Pilipinos o kaya ay 53% ang nakatanggap na ng second dose o fully vaccinated na. At ang maganda pa rito sa kumbaga significant headway sa ating vaccination sa mga minors ay meron ng mahigit 7 million ang nakatanggap na ng first dose at 2.1 million na mga bata o yung edad 12 to 17 ang nakakompleto na ng kanilang second dose. At sila ay kumpiyansa na
pagkatapos ng taon o bago matapos ang taon ay meron tayong milestone na 54 million Filipinos ang magkaroon na ng second dose o kaya ay fully vaccinated. Narito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Secretary Galvez. Nakikita po natin ngayon na Mr. President, nasurpass na po natin yung ating target in terms of delivery. Sa ngayon po, 158 million doses po ang ating na-receive. Pero Mr. President, ito napakalaking ano po sa atin. 24 million po ang darating po ngayong week. 24 million in 1 week. 24 million po yung yung darating po ngayong week. Ngayon po darating po yung 2.3 million ngayong gabi. So bukas po darating po ang 8.2 million. At sa susunod na araw sa Wednesday 10 million. At sa susunod pa meron pa tayong maabot na more or less 3 million. So makikita po natin ang darating po na doses for this week is 24,473,800 doses. Yung J&J po ay bigay po ng French government, Spanish government, Dutch government, Austrian government, Swedish government at saka po ng lahat ng member ng EU through COVAX. So napapasalamat po tayo sa COVAX dahil napakalaki po ng binigay nila. Ito namang 4.9 Pfizer, ito po yung procured natin na tinatawag natin, ito yung 18 million na supposed to be na ma-deliver po ngayong December. Ang Moderna, ito po donation din po ng COVAX, Mr. President. Ito po, maganda po ito dahil kasi yung Moderna pwede natin gamitin sa pang-boosters at saka pang-minors. Normally po, ginagamit natin ng Moderna pang-boosters, lalo na po sa mga may comorbidities. At the same time, ginagamit po natin yan sa ating mga healthcare workers. Magdodonate din po ang China. Nagkaroon po kami ng dinner ng Chinese ambassador and they will be donating another 2 million. And they are very thankful, Mr. President, na yung itong Sinovac, at least na-complete na po natin yung deliveries nila na more or less 50 million. And then another, yung AstraZeneca, this being procured by the LGUs and also by the private sector. Meron pong 2.9 million, but partly meron din pong galing sa UK na donated at sa other countries. Nakita po. Yan yung bahagi ng report ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. At yun nga, Bombo Elmar, maliban doon sa usapin ng mga pagbabakuna at bagyo, ay magkaroon din ng mga re-apply o kaya mga pag-uulit si Pangulong Duterte sa kanyang mga pagpuna, pagbatikos at ilang mga pananalita laban sa Senate Blue Ribbon Committee at syempre kay Senador Richard Gordon. So ganoon din yung mga pinapatungkol niya, mga pinapahayag, yung lagi-lagi niyang sinasabi at mga pagmumura laban kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon na Bombo Elmar, na ang senador naman ay lagi namang dumidepensa na nagsasabi na hindi naman siya matitinag sa mga ganitong personal na pag-atake ni Pangulong Duterte sa kanya. Bombo Elmar, Bombo Jane. Yes, sa akin muna, Bombo Raymond, bago kay Bombo Jin, itong sinabi na panukalan itong sa Secretary Duque ng Department of Health at DILG Secretary, itong mga medyo malawak pala yung lugar na kanirekomendang ipagpaliban simula bukas na kasi yan, Bombo Raymond, yung second round ng Bayanihan Bakunahan, aside from Southern Luzon, yung Eastern Visayas, Central Visayas areas, Northern Mindanao, wala pa dyan yung storm signal, Bombo Raymond, ng Pag-asa. So, posible kaya madagdagan pa itong mga lugar na ipagpapaliban itong Bayanihan Bakunahan, Bombo Raymond? That's right, Bombo Elmar. At tama nga dyan, dahil kaya sinabi ni Secretary Duque at ni Secretary Anyo na maglalabas pa sila ng guidelines, most likely ay within the day, lalo sa press conference naman ni Acting Personal Spokesman Carlo Nograles. At yun natin malalaman yung mga lugar talaga na ipagpapaliban o kaya ay bibigyan ng option na ipagpapaliban talaga yung kanilang gagawin na mass vaccination, Bombimar. Bago makalimutan, natalakay din pala ng Pangulong Duterte ang eleksyon, kung kaya saan ay kanya tinitiyak na talagang magiging neutral daw ang administrasyon sa darating na 2022 national elections. At kasabay nito ay kanyang hinimok. At dahil sa mismo ay nababahala, nag-alala dito sa mga nangyayari na mga political caravans at mga rallies kung saan ay nagdudumuga ng mga tao at wala nang natusunod
na health protocols. Kaya kanyang kinalampag, pinalalahanan ang Commission on Elections dahil sila naman daw ang kumbaga Panginoon dito, sila yung may direct supervision na dapat sila magpatupad, maglabas ng mga panuntunan na dapat susundin ng mga dumadalo sa mga campaign rallies at mga karaban para sa paparating na eleksyon. At sinabi ng Pangulo na kailangan ay mag-ingat tayo at huwag daw kumbaga tuksohin o i-tempt yung sabi niya, don't tempt the gods dahil baka daw ibigay at with a vengeance at gaganti at magkakaroon ulit tayo ng problema, yung tinatawag na surge ng COVID-19 cases sa bansa na ngayon nga ay gumaganda na ang ating sitwasyon. Narito ang bahagi pa ng pahayag ni Pangulong Duterte. So I'd like to call the attention of the COMELEC. Kayo man ang ngayon, you are the ones supervising the elections. As a matter of fact, you are the one running the show. Hindi ba ninyo, could you not just issue i-maintain lang yung social distance? Hindi na ba ano karami? Punuin mo yung luneta so long as you maintain the regulations imposed by government. Kasi mahirap po ito kung magbalik. It might come back with vengeance. Babalik itong sakit na ito, baka magrabe pa. We are not out of the woods. The virus still there. Yung status natin na national emergency nandyan pa. So hanggang talagang safe na, the doctors will say and the scientists will tell us that it is safe to move around and go out and mingle again in a crowd. Well, hintayin muna natin yan. In the meantime, let us not presuppose that since there has been a vaccine available to all, do not ever presume na wala na yung danger of recontamination. So I'd like to call the attention of the COMELEC. Yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung naging kumbaga pagkalampag ng Pangulong Duterte sa COMELEC kaugnay sa mga nakakabahala na mga naglipa ng political caravans kabilat kanan, lalo na yung mga presidential aspirants. Bombo Elmar, Bombo Jane. Si Bombo Jane, baka may pagliliwanag dyan sa naganap na Talk to the People kagabi ng Pangulong Duterte. Guayda, Bombo Jane. Bombo Raymond, gusto ko lang malaman, nagtakda na ba ng target ang pamalaan na kaugnay sa second round na vaccination program na gagawin yan simula bukas? Well, sa ngayon ay wala pa silang binibigay na target, pero ang gusto nila ay sana man lang daw ay maulit yung naabot natin noon na mga 9 million kung hindi ko nagkakamali, Bombo Jane. Pero with this development nga ng pagdating ng Bagyong Odette ay baka wala na daw muna yung target nila dahil talagang magiging conservative sila sa pagdaya at total naman daw ay kumbaga bonus na lang to, Bombo Jane, lalo pat naging tagumpay yung naunang round ng National Vaccination Days. So importante raw, ayun nga, ang maganda ay yung mga paparating na yung sinabi ni Secretary Galvez, yung J&J na 1 dose, 1 shot na bakuna para sa mga far-flung areas para hindi na yung ating mga kababayan, mga katutubo ay hindi na kumbaga pabalik-balik pa para sa kanilang second dose. So isang delivery, isang turukan na lang para fully vaccinated na, Bombo Jane. So tingnan natin dahil bubuhos talaga, mantakin mo, napakarami yung supply natin. Ngayon na kompleto na sa bakuna at sabi nga ni Secretary Galvez, wala nang poproblemahin yung dating na presidente o administrasyon dahil yung mga bibilhin at i-deliver na mga bakuna ay sapat na hanggang sa darating na taon, Bombo Jane. How about naman, Bombo Raymond, yung problema ng mga syringes?
Well, ang alam ko ay na-resolve na yan. Iniulat sa atin o inuulat ng ating mga nasa National Vaccination Operation Center at Secretary Duque na na-resolve naman na nila yung problema sa syringes. Kaya nga tuloy yung second round ng ating national vaccination at meron pang mga paparating na mga syringes kasama na rin yung mga i-deliver na mga bakuna, Bombo, Jane. Alright, Bombo Raymond, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, bumuo na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng task force na siyang mag-iimbestiga sa pagkawala ng pera ng mga depositories ng BDO Unibank. Ayon kay BSP Governor Benjamin Diokno, na binigyan nila ng 30 araw ang task force na maglabas ng rekomendasyon sa posibleng kaparusahan na ipapataw sa nasabing bangko. Ang nasabing task force ay binubuo ng cyber and anti-money laundering specialist at mga legal officers sa para tingnan ang nangyayaring pagkukulang ng bangko. Magugunitang inireklamo ng mga depositories ang pagkawala ng kanilang pera kahit wala silang na-click na link o anuman. Tiniyak din ng bangko na kanilang ibabalik ang perang nawala sa mga depositors. Samantala naman, dumating sa Pilipinas ang mahigit 1.5 million na doses ng Janssen COVID-19 vaccine na donasyon mula sa bansang Netherlands. Lumapag sa NAIA Terminal 3 ang nasabing bakuna pasado alas 11 kagabi o halos maghating gabi na. Ang nasabing bakuna ay bahagi ng 7.5 million na Johnson & Johnson COVID-19 na donasyon ng nasabing bansa sa pagtulungan niya ng European Union at miyembro nito na magbigay ng 100 million doses sa buong mundo sa pagkatapos ng 2021. Bago dito ay mayroon pang 859,000 na mga mahigit na doses ng Pfizer-BioNTech COVID-19 ang dumating din pasado alas 9 ng kagabi rin. Ang nasabing mga bakuna ay binili ng gobyerno sa magitan ng Asian Development Bank. Patuloy naman ang World War ni DFA Secretary Teodoro Locsin at Health Secretary Francisco Duque III kaugnay sa isyo na nabulilyaso daw na order sana ng hiringgilya na malaking tulong sa vaccination drive. Matapos na sabihin ni Duque na hindi ito totoo at hindi sa nagpabaya, bumuelta naman si Locsin at sinabing kailanman ay hindi raw makukwestiyon ni Secretary Duque ang kanyang motibo. Sinabi kasi ng kalihim na gusto raw ni Locsin na sundin ng Department of Health ang presyuhan ng mga suppliers para sa pagbili ng mga syringe dahil may batas dyan. Ayon naman sa DFA Chief, dapat sagutin na lamang ni Secretary Duque kung bakit ibinigay lamang sa isang junior level na opisyal ang pagsagot sa offer ng kumpanya ng hiringgilya. Una na ring sinabi ni Secretary Locsin na ikalawa na itong pagkakataon na sumablay ang Department of Health sa pagtanggap ng alok mula sa Amerika. Noong una ay ukol yan sa isyo ng Pfizer vaccines. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nakapagtala ngayon ang Department of Health ang tinatawag na pinakamababang positivity rate sa mga nahawa ng COVID-19 sa Pilipinas mula nang magsimulang pandemya. Dahil dito, posibleng sa mga susunod na araw ay posibleng mas mababa pa sa 1% ang may tatala na tiyatamaan ng virus sa bansa. O narito nasa ikatlo sa pinakamababang bilang ng mga bagong dinapuan ng COVID-19 ngayong taong 2021. Ang huling na itala na umabot lamang sa 360 na karagdagang kaso sa kabuuan ng mga tinamaan ng virus sa Pilipinas mula nakalipas na taon kung saan nga ay umakyat pa sa 2.8 milyon na mahigit. Yung mga aktibong kaso po ngayon sa Pilipinas ay nasa 11,083 na lamang. Siyang ang pinakamababa mula ng buwan ng Mayo ng nakalipas na taon. Nasa 23% na lang ang ginagamit din ng mga ICU bed occupancy rate na siyang pinaka-lowest daw mula nakaraang taon. Sa kabilang dako naman, nasa mahigit 500 na mga bagong gumaling sa sakit. Ang mga nakarecover po sa virus sa bansa ay umabot na sa 2.7 milyon na mahigit. Samantala, may nadagdag naman na 61 mga pasyente na namatay. Ang death toll ngayon sa bansa mulang nakalipas na taon ay nasa 50,341 na, habang mayroong 5 laboratorio na hindi naman nakapag-sumite ng data sa Department of Health.
Bago tayo magpatuloy, kasama na natin live nationwide worldwide si dating Senator at ngayon ay House Deputy Speaker Loren Legarda, si Bombo Elmar, ang inyong kasama aking partner si Bombo Jane. Good morning po sa inyo. Kumusta na po kayo, Senator Loren, ma'am? Magandang umaga sa inyo, Bombo Elmar, Bombo Jane, at sa buong Pilipinas. Mayad nga aga sa ninyong tanan, mayong buntag, na bagabigat sa lahat ng nakikinig sa inyong programa. Good morning po. Sana po kayo na sa maayos sa kalagayan at magandang balita po yung narinig kong sinasabi nga ninyo na talagang buhababa na ang COVID. Pero wag po tayong magpabaya at magkampante. Palaging on the defensive para po siguradong safe po tayo. Okay, Madam Senator, sabi ka ng Department of Health, pinakamababa na to, may tatawag pa silang... yes, Madam Senator, narinig niyo pa ako? Hello, Madam? Hello. Oo. Ang sabi nga dito ng Department of Health, pinakamababa na ito, yung positivity rate na tinatawag, na nangulugan na mas bumababa pa yung kaso ng COVID-19 sa bansa. So, ano pong dagdag yung reaksyon dito, Lalo na ito mga nakalipas na araw, maging kahapon 300 plus lamang. Madam Senator, ano tala ng Department of Health na bagong kinapitan ng virus, Madam Senator? Opo, napakagandang balita nga po yan. At lalo na sa ating mga pagod na frontliners. At pati rin ay maganda yan sa kooperasyon na nakikita natin ng frontliners at LGU at ang mga sektor na patuloy na tumutulong sa ating gobyerno para maibsan yung mga epekto nga ng dulot ng pandemya. At malaki rin po ang naidudulot ng nationwide vaccination program at yung paghimok po sa mamamayan na magbabakuna para maprotektahan nga ang kanilang sarili at mga pamilya. At nais ko lang pong sabihin na wag po nga tayong magkampante dahil nariyan pa rin ang banta ng mga variants na tinatawag na maaring umusbong habang hindi pa rin po totally na eradicate ng tuluyan yung COVID-19. At manatili po tayo ng pagsusunod sa mga health protocols, umuwas kung kaya ng matataong lugar at panatilihing malinis po ang ating kapaligiran at ang ating katawan. At sundin natin yung pag-uugas ng kamay dahil hindi naman ng COVID-19 virus lang po ang ating iniiwasan kundi lahat ng ating mga sakit. At dagdag ko rin po dito, hinikayat ko rin po ang ating pamahalaan na masiguro na yung SRA na nakasaad po sa ginawa nating batas yung bayanihan ay maski po wala ng bayanihan, ipagpatuloy po natin sa mga darating na buwan at taon yung special risk allowance para sa mga healthcare workers. Dahil sa ating mga frontliners ay maski po mababa na ang COVID ay nagsasakripisyo pa rin po sa marami pang ibang mga kaso ng COVID at iba't ibang mga sakit. Kaya ang special risk allowance ng ating mga health frontliners ay napakahalaga kung kaya't ay dapat dagdagan po ang budget at benepisyo para sa healthcare workers para sa pagpatupad ng SRA, hindi lang sa pagtatapos ng epektibo ng Bayanihan 2 na nag-expire noong June 30. So, importante po rin ang take this opportunity habang mababa ang COVID na during budget season now, maglaan po tayo ng sapat na pondo para sa mga pasilidad at mga equipment sa mga health facilities enhancement program. Yung ating pong mga barangay health stations, rural health units, ang ating mga provincial hospitals, yun po ang pagtutugon sa pangangailangan ng kalusugan. At nararapat din natin siyempre bigyan ng budgetary support ang MAIP, ito po yung Medical Assistance for Indigent Patients, at pati na rin yung AIC, yung DSWD, Assistance to Individuals in Crisis. Nung ako po'y senador at chairman ng Committee on Finance, ay dalawa po yan programa ng gobyerno na linalakhan po natin ang pondo sa ating pagsisiyasat sa budget dahil mahalaga po mabigyan ng MAIP free health assistance ang ating mga mahihirap, pati na rin po yung mga nasa krisis sa iba't ibang mga sitwasyon sa ilalim po ng DSWD. So ilan lang po yan sa mga programa ng gobyernong natulungan nating lakihan po ang pondo nung ako po'y senador at sana po ngayon sa panahon nga ng budget ay madagdagan pa po natin yan at malaking tulong po yan sa pag-ahon mula sa pandemya.
Alright, on that note, maraming salamat sa pagbabahagi sa inyong mga pananaw na itong tinatawag dito na pandemic recovery. As usual, sa mga pahayag na yan at mga pagbibigay paalala sa ating mga listeners at mga viewers. Maraming salamat po, Senator, the House Deputy Speaker Lauren Ligarda, at good morning po sa iyo. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat po at magandang umaga. Stay safe and God bless. God bless din po. Sa dagdag pang mga balita, ang MMDA kakausapin pa ang mga LGU para yan sa pagbabalik ng operasyon ng Terminal Boss sa EDSA. Ating alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Makikipagpulong pa ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa mga local government units sa pagpapalabas nila ng mga ordinansa na nagre-regulate sa posibleng pagbabalik na ng 4,000 provincial buses sa kahabaan ng EDSA. Sinabi ni MMDA Chairman Benhur Abalos na plano nitong makipagpulong sa alkalde ng Pasay, Caloocan, Makati, Mandaluyong, San Juan at Quezon City para matulungan sa pamamahala ng provincial buses. Dagdag pa nito na dedepende sa LGU ang pagbabalik ng operasyon ng mga provincial buses. Makakaiba kasi ang mga ito dahil may mga ilang LGU na may ordinansa sa tuluyang pagbabawal ng mga buses habang ang ilan ay may mga ordinansa na may mga window period na papayagan ang mga buses. Pinalitan din anya ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang ruta ng mga buses para bigyang daan ang bus carousel dahil sa pagkakaroon ng 85 bus station sa Metro Manila, kabilang na ang 37 na matatagpuan sa kahabaan ng EDSA. Pagtitiyak din nito na kapag nakabalik na ang bus operations ay mahigpit na ipapatupad ang health protocols. Sa kasalukuyan kasi, ang mga pasahero na galing sa Timog Luzon ay bumababa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange habang ang mga galing sa Hilaga ay bumababa sa Valenzuela Gateway Complex Integrated Terminal at mula doon ay sasakay sila sa ibang bus patungong EDSA. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Mamaya, abangan nyo, may panayam din tayo dyan sa Philippine National Police kasi pagkat maaga pa lamang ay natukoy na ng PNP. Okay, nasa linya na ngayon, kasama na natin live nationwide, worldwide, ang tagapagsalita po ng PNP at mahalaga rin pong tatalakayin natin dahil sa natukoy na nila yung mga lugar na posibleng ilagay sa mga hotspots. Lalo po nalalapit yung halalan. Pag sinabing hotspots, posibleng may karasan, posibleng may banta doon sa maayos na kalakaran ng ating halalan. Kasama natin si Colonel Roderick Agustos Alba, ang PNP spokesman. Colonel, kasama niyo si Bombo Elmar, aking partner si Bombo Jane. Kumusta po kayo? Good morning po sa iyo, Colonel Alba. Bombo Elmar and Bombo Jane, good morning. I'm fine. Good morning in behalf din sa ating Chief PNP. Okay. As of today po, ilan na pong mga lugar yung natukoy ng PNP, yun pala, at least ma-alert natin din, yung tinatawag na election hotspots, para sa nalapit na halalan na Colonel Alba, sir? Yes, thank you for the question. Actually, kahapon nagkaroon na tayo ng PNP press conference. So, sinabi ng ating Directorate for Intelligence, o masabi natin, Task Group Commander doon sa ating intelligence-led operation, mayroon po tayong nalista dito na 39 na bayan out of the 1,438 towns. That is 3% of the country's total towns. And we have a total of 7 cities out of 146. At ito po ay under sa, kasi nag-color coding kami for the red category. So ito yung medyo masabi nating areas of grave concerns. All others are probably ito yung mga less yung focus namin, lalo na ito sa mga yung mga immediate concern and lalo na yung sa green na category. So ito po yung tinututukan natin. Although Bombo Elmar, this is a running number subject for continuous validation ng ating PNP alongside with the Armed Forces of the Philippines being supervised by the COMELEC, especially during the election period. Siguro sa mga susunod na araw, mabigyan din kami ng color coding na yan. Pwede ba yan, Colonel? Kasi maganda matingnan, di ba, sa mapa, color coding. Ito yung mga lugar, na may mga presensya, okay naman, mga hotspots. By the way, sa issue naman ng mga private armed groups, ng mga PANGs na tinatawag, yes. May na-monitor na bang PNP na posibleng maghasik ng karasan at anong mga lugar po yung may merong na-monitor dito yung PNP na mga private armed groups na mga kinokontrol ng ilan nating mga politiko? Colonel Alba, sir.
Yes, sa datos na ating Directorate for Intelligence as of November 9, no, mayroon tayong 6 na minomonitor na active na private armed groups at yung 138 no, na private armed groups all over the country. But you know, this is a subject for continuous validation kasi yung logic dito is we will monitor. No? Kasi as of now, na-monitor na namin, na-account na namin yung mga tatakbo no, sa ating halalan, both the national and local elective positions. So, mayroon na kaming profiling niya no, kung sino yung minomonitor namin no, na posible. Kasi hindi natin masabi na pwedeng i-engage itong 6 na private armed groups ay itong sinasabi nating potential private armed groups sa nalalapit na halalan. Okay, Colonel Alba, with your indulgence sa aking partner, Bombo Jane, your question to PNP spokesman Alba. Go ahead, Bombo Jane. All right, once again, good morning, Colonel. Good morning. Kumusta po ang latag ng seguridad ng PNP para sa 2022 polls at ang gagawin niyong hakbang laban sa private armed groups, Colonel? Yes, actually, ang dami na nating activities. Nasabi natin Chief PNP as early as the first quarter of this year, mayroon na pong napakaraming coordination with the Commission on Elections. And we have already identified those running for national and local elections. Ang yung ating koordinasyon din sa AFP, very important din po. At yung ating sa COMELEC. At joint kami na gumagawa ng survey and inspection, lalo na dito sa mga warehouses and mga opisina na magiging priority locations, no, ilalagay na aming resources. So along this line also continues yung ating threat and risk assessment. Kasi that we have to immediately address, sabi nating Chief PNP, we have to focus on the task, we have to predict, and we have to prepare, and we have to plan. So ito yung ina-address natin, yung loose firearm, yung existence ng private armed groups, yung potential private armed groups, and of course, bomboan. Yung pinaka-importante dito, that will trigger everything. I will repeat, that will trigger everything is itong intense political rivalry. Kasi ito talaga ang maka-influence, no? Lalo na sa sizable numbers ng supporters ng ating kandidato, lalo na paggagamit ng armas. Henceforth, we will address the proliferation of the loose firearms. Na lang paalala sa publiko, Colonel, lalo na bukas ay simula na ng simbang gabi. Gayon din ang babala nyo dahil may mga report din kasi na mga nagsasamantala na mga kriminal, lalo na alam na may maraming pera ngayon dahil sa 13-month pay. Yes, nakahanda na po ang inyong PNP, lalo na dito sa Calacang, Maynila, sa deployment ng ating police personnel, lalo na sa mga simbahan, and in coordination with our church leaders. So yung ating Chief PNP gave his assurance to the public, no, that will take the role of securing the vicinity of the churches. Bumbuan hindi lang criminality ang tinitingnan natin. We will ensure, no, na yung minimum public health standard will be observed by our church goers along this line. Alright, maraming salamat sa mga paalala niya at mahalagang mga issues na tinalakay niyo. Colonel Roderick Agustos Alba, ang PNP spokesman sa NBAP ng Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po sa napakaagito at pagkakataong makapanayan po ngayong umaga. Maraming pong salamat, Colonel Alba. Thank you so much. Thank you din po. Good morning po dyan sa PNP. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Marako muna tayo dito naman sa naging abiso po ng Department of Health. Dahilan po naman sa ngayong Kapaskuhan, pag itong holiday season, abay, talagang naging bagay ng tradisyon. Ikaw ay magbigay ng regalo lang sa mga bata na sinasabing ang sentro ng ating Kapaskuhan. Ano itong mga paalala ng Department of Health? Iba pang grupo sa pagbili ng tamang regalo para sa ating mga bata, mga ninong, lalo na. Go ahead with your report, Bombo Marlina Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa papalapit nga na araw ng Kapaskuhan ay patuloy na hinihimok ng Department of Health ang mga magulang, mga ninong at ninang na tiyaking maigi na ligtas ang mga laruan na ireregalo nila sa mga bata. Kaugnay nga rito ay naglabas ng paalala ang kagawaran hinggil sa mga dapat na isaalang-alang ng mga magreregalo para sa ating o para ligtas na rin ang maging pagdiriwang ng Kapaskuhan. Kabilang nga dito ay ang mga pagsusuri ng label ng packaging ng mga laruan, dapat ay may nakalagay na mga precautions dito. Pagtiyak na ang bibilhing laruan na para sa mga bata ay angkop sa kanilang edad at siguraduhin na may nakabantay na mga nakatatanda habang nilalaro nila ang mga ito.
proper disposal, Bombo Elmar, Bombo Jane, ng mga plastic packaging tulad na lamang ng paglalagay ng mga ito sa mga lugar na hindi maaabot ng mga bata. Sa kabilang banda ay naglabas din ang ahensya ng mga dapat na iwasan sa pagpili ng mga laruan na bibilhin para sa mga batang may edad na 3 taong gulang pababa. Kabilang sa mga ipinagbabawal ay ang pagreregalo ng mga bola na may sukat na 1.75 inches pababa at ang mga laruan na may nakakalas na mga maliliit na parts upang hindi ito malunok ng mga bata at maiwasan na mapahamak ang mga ito. Iwasan din nila na bumili ng mga laruang madaling mabasag tulad na lamang ng laruang gawa sa salamin, malulutong na plastik at mga laruan na may matatalim na gilid. Samantala, hinikayat din ng grupong Eco Waste Coalition ang mga mamimili kaugnay pa rin sa tamang pagpili ng mga laruan para sa mga chikiting. Anila, dapat na makita ng mamimili ang babala, recommended na edad ng mga batang gagamit ng mga laruan, precautions, manufacturing details, at license to operate sa label na nakalagay sa mga plastic packaging nito. Pinayuhan din ng publiko, pinayuhan din ang grupo ng mga magre-regalo na bumili lamang ng mga laruan sa mga tindahang mapagkakatiwalaan at humingi ng resibo bilang katibayan ng kanilang pagbili. Siguraduhin din na lead safe ang mga pinturang ginamit sa mga laruan upang maiwasan ang pagkalason kung sakaling makagat, manguya, madilaan o manunok man ito ng mga bata. Bukod dito ay patuloy din na pinaalalahanan ng mga kinaukulan ang mga mamamayan na patuloy na mag-ingat o sumunod sa mga ipinututupad na minimum public health standard upang makaiwas sa panganib-dala ng COVID-19. How's that, Bombo Elmar, Bombo Jane? Bombo Marlene, dyan sa Baclaran, actually itong pagbibigay ng regalo, kadalasan yan hindi na natin pinapansin kung makakasama o hindi. So magandang mga paalala yan ng Department of Health. Dyan sa Baclaran, ano ba dyan? Mga mura ba dyan? Kabilang yan sa mga mamurahing mga mamimili ka. Ano? Pag ganitong kumusta na ngayon? May marami na bang mga tao dyan? Lalo na't nalalapit na itong Kapaskuhan, Bombo Marlene. Kumusta dyan? Oo, tama ka dyan, Bombo Elmar. Dito nga sa Baclaran, mura nga yung mga bilihin ng mga laruan. May mga nakita nga tayong mga laruan, set na ng mga luto-lutuan na nasa 50 pesos. May mga laruan din na good for 3, pero 100 pesos lang yung halaga niya. Pero kung mapapansin niyo sa aking likuran, wala masyadong mga mamimili sa ngayon. May nakausap nga tayo kanina na sabi ng tendera na medyo matumal ang bentahan ng mga laruan sa ngayon dahil nga sa pandemic. Kung tutuusin nga daw, kumpara nung nakaraang taon, nasa 5,000 per day o 5,000 a day ang kinikita nila kapag pasok na ng buwan ng Desyembre. Pero ngayon, nasa 2,000 a day na lang yung kinikita nila. Bale, inaasahan nila yung pagdagsa ng mga mamimili pagsapit ng December 20 to December 25. Ganun ba? Sige, ingat kayo dyan sa may lugar ng Parañaque, Baclaran. Maraming salamat, Bombo Marlene. Maraming salamat din. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan, may update pa tayo doon naman sa Estados Unidos na ilang estado doon ay tinamaan ng trahedya, mahigit 100 pa raw ang missing matapos madalas ang napakaraming mga buhawi doon. Bago ang balitang yan, paalala muna. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha muna tayo ng ilang updates sa mga local government units sa Metro Manila. Abay, may mga lugar kasi sa Metro Manila, 100% na yung kaugnay po sa mga bakunahan. May nakuhang impormasyon dito ang Star FM Manila.
Pinuri ng Department of Health ang Caloocan City LGU matapos na maabot na nito ang 100% ng COVID vaccination target ng lungsod. Isang certificate ang ipinadala mismo ng kagawaran kay Mayor Oscar Oca Malapitan na nauna na ring naparangalan dahil sa mainit na partisipasyon ng lungsod sa Bayanihan Bakunahan National Vaccination Days noong Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1. Ayon sa DOH, epektibo ang pagpapatupad ng bakunahan sa Caloocan at mabilis ang pagdagdag ng mga araw-araw ay nababakunahan kontra COVID-19 sa lungsod. Sagana rin sa mga tauhan ng Caloocan City LGU na nasa katunayan ay nagawa pang magpadala ng vaccination team nito sa Obando, Bulacan noong National Vaccination Days. Sa tala, target ng lungsod na mabakunahan kontra COVID-19 ang 1.2 milyong individual mula sa nasa 1.7 milyon na kabuuang populasyon na sa kasalukuyan ay naabot na nga ang target na bilang. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Patuloy na hinihikayat ni three-term Senator at Deputy Speaker Lauren Legarda na magpabakuna ang hindi pa nagpapabakuna sa nalalapit na second round ng National Vaccination Campaign. Nagaganapin yan mula Disyembre 15 hanggang 17. Ang pagbabakuna ay nakatulong din na may siguro na mababa ang kaso ng COVID-19 sa bansa na nagresulta sa halos kalahating hospital at health facilities na walang naitalang bagong COVID-19 admissions mula Disyembre 5 hanggang Disyembre 9. Bilang paghahanda sa pandemic recovery, ipinahayag ni Legarda na dapat patuloy na pagtuunan ng pansin ang kalusugan at kabuhayan bilang susi sa kabuuang sustainable pandemic recovery ng bansa. Gayon din ang pagpapalakas sa suporta para sa healthcare workers at maayos na health facilities at equipment, trabaho at kabuhayan para sa mga Pilipino para makamit ang sustainable pandemic recovery. Samantala, kabilang sa posibleng tamaan ng bagyong paparating na si Odette, itong Eastern Visayas Region, meron ng paghahanda doon ang mga local government units at may dagdag pang impormasyon ng Bombo Radio Tacloban. Nakatakdang i-cancel mamayang alas 8 ng umaga lahat ng mga land travels papuntang Eastern Visayas. Ayon kay OCD Eastern Visayas Regional Director Lord Byron Torrecarion, ito ay upang mapigilan ang pagdami ng mga tao at sasakyan sa mga ports at terminal dahil sa kanselasyon ng mga sea travels o biyahe ng mga sasakyang pandagat at dulot ng masamang panahon. Ito ay kaugnay rin sa travel advisories ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, Region 5 at ng Caraga. Samantala dito naman sa lungsod ng Tacloban ay nagpalabas rin ng mga advisories ang mga otoridad bilang paghahanda sa inasang pagtama ng bagyong Odette. Nagbabala na rin si Mario Peñaranda, ang chief ng Pag-asa ng Tacloban, sa mga residente ng mga low-lying areas o mga coastal areas na mag-evacuate kung kinakailangan at sumunod sa mga advisories na ipapalabas ngayong araw. Ang pangandaman, mga advisory kan mga LGU, kan mga ngatanan niya council nga mag-evacuate, kinala mag-evacuate ay para at pakaligtasan. Ang bahagi na may pagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Mario Peñaranda, ang chief ng Pag-asa Tacloban. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Pulis patay sa pananaksak ng lasing sa loob ng police station. Ang sospek ng hostage laban daw sa mga responding police, kaya't napatay din. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Crew Nadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon sa nangyaring pananaksak patay ng isang lasing sa isang pulis sa loob mismo ng Esperanza Municipal Police Station pasado alas 7:14 kagabi, kung saan nabaril din patay ang sospek. Kinilala ni Police Major Alexander De Pedro, hepe ng Esperanza Municipal Police Station na nasa wing kasamahan, na si Police Staff Sergeant Victor Arano, duty investigator at residente ng lungsod ng Coronadal, habang suspect naman si Vincent Ferrer, na residente ng Barangay Salyao, Esperanza, Sultan Kudarat,
Ayon kay De Pedro, ipinagkustudiyan ng kanyang sariling ama si Ferrer dahil sa lasing ito at nagwawala, ngunit hindi umano'y pinasok sa lock-up cell. Kaya't hindi na malaya na pumunta ito sa kusina ng police station kung saan kumakain si Arano at agad kumuha ang suspect ng patalim at sinaksak sa dibdib ng biktima. Sabay takas sa backdoor ng police station at pumunta sa purok at ng hostage pa din ng dalawang kabataan doon, ngunit dahil sa isinagawang negosasyon na tumagal ng halos isang oras ay pinakawalan nito ang mga hostages. Nang tangkano manong pusasan pabalik sa police station ng agaw ng baril ang suspect kaya't pinaputokan ng mga responding police. Nadala pa sa ospital ang biktima at suspect, ngunit kapwa din binawian ng kani-kanilang mga buhay. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pumalo na sa 74 ang patay sa Kentucky dahil sa pananalasa ng buhawi. Sinabi ni Kentucky Governor Andy Beshear na ang nasabing bilang ay mula sa emergency management officials at inaasahan na madagdagan pa ito dahil sa marami pa rin ang missing. Sinabi nito na hindi bababa sa 4 na tornado ang dumaan sa Kentucky na ang isa ay naglandfall pa na may bilis na 200 miles. Nakatagda namang bumisita sa lugar na masinalanta si US President Joe Biden sa darating na Disyembre 15. Ayon naman sa National Weather Service na mayroong 50 tornadoes ang nanalasa sa 8 estado na karang araw. Kinabibilangan ito ng Missouri, Illinois, Kentucky at Arkansas. Samantala naman, naharap ngayon ang United Kingdom ng pagtaas ng kaso ng infeksyon mula sa bagong Omicron COVID variant. Sinabi ni UK Health Secretary Zahid Javid na mayroong 4,730 na ang kumpirmadong Omicron case sa UK at patuloy anya ang pagdami ng kaso. Mayroong 44% ang pagtaas ito sa London at inaasahan na magiging dominant COVID-19 variant ito sa mga susunod na araw. Itinaas na rin nila ang kanilang alert level dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso. Nauna rito, kinumpirma ni UK Prime Minister Boris Johnson na mayroong isang kaso ng pagkakasawi matapos dapuan ng Omicron variant ng COVID-19. Dahil dito ay hinikayat niya ang mga mamamayan na magpatulok na ng kanilang booster shots ng COVID-19. Bombo Sports News. Ang national team Ascals ay naharap daw sa must-win situation laban naman sa powerhouse team na Thailand kung depo naman na maganap na prestiyosong EFF Suzuki Cup. Una rito ay sinasabi ng mga team managers na may chance pa rin ang natura naman ng national team ng Pilipinas, ang Ascals. Inaasa naman na sasandal pa rin ang team ng Pilipinas, ang Ascals, kung depo naman sa mga players natin na mula rin sa ibang bansa o kaya naman ay may dugong Pinoy na kasama ngayon sa national team ng Ascals. Mga kabombo ka-Star Nation, bago tayo magtatapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Para
Para po sa mga blaan, Piedo di Caot Cristo Clamon tag Felemi Feli sa ating Christmas countdown. 11 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all